Hello world and to everyone. Salamat sa Diyos sa inyo pong lahat. Welcome to Filipino Life Stories. Mga kababayan ko, kumusta pong lahat? Andito po tayo ngayon sa Manawag, Pangasinan. The Our Lady of Manawag, Pangasinan. After po tayo magsimba, pumunta po tayo dito para mabisita po ang The Rosary Garden. Ang ganda na po ngayon, nag-improve at maraming salamat po sa contributions na ibinibigay po natin sa ating mga simbahang Katoliko. Ito po, napaka-improve na at napakaganda po. Mabuhay po ang Pilipino sa nag-landscape po nito. At kami po ay nagulat dahil sa gumanda na at lalo pong naging malinis. Maraming salamat po sa ating mga organic subscribers at sa ating mga kapwa Pilipino. Mabuhay po tayong lahat, mabuhay po kayo at shout out to everyone sa ating mga kaibigan sa YouTube industry. Maraming salamat po sa oportunidad na nandito po tayo at magbabahagi po tayo ng ating kakayanan bilang Pilipino. Ipagdasal po natin ang ating bansang Pilipinas at syempre lahat po tayo dapat po ay iangat po natin ang ating antas bilang Pilipino. Pagkatapos po nating magsimba sa The Our Lady of Manawag, pumunta po tayo dito at pwede po tayo mag-picnic. Meron po yung picnic ground sa next po na ating video. Yun po ang ibabahagi po natin. Maging bahagi po kayo mga kababayan ko. Be a member to support our channel and for our community. Maraming salamat po sa inyong lahat at may exclusive perks po at ang priority po ay agad po na mapupunta po, mapapanood po ang ating mga video share. Maraming salamat po sa inyong lahat. Comment and suggestion are welcome. Basta po sa ikagaganda ng ating channel para lamang po sa kabutihan po lahat bilang Pilipino. Thank you very much. God bless everyone. See you in our next video mga kababayan ko. Maging bahagi po kayo. Thank you very much. God bless everyone mga kababayan ko. Shout out sa ating mga OFW. Mabuhay po tayong lahat. Bumisita po tayo sa The Our Lady of Manawag. I will give the description below mga kababayan ko. Maraming salamat po. Pag-ingatan po tayo ng mahal na Panginoong Hesus at ng ating Inang Maria. The Our Lady of Manawag. Thank you very much. God